Good morning, good morning. Morning. Morning sunrise. Yun, pasikat na ang araw. Ayun, mamula-mula pa. Oh. Mamaya mainit na. Ang pula ng araw. Ito ang view dito sa Jeddah South Thermal Power Plant. Ayan ang kita nyo sa gabi. Ayun, medyo malinaw. Araw na eh. Ayan, dami pa rin mga tao. Oo. Marami pa rin. Yan po ang thermal plant, Jeddah South Thermal Plant. Ayan, hanggang doon. Parang pier. Ayan. Ito ang karagatan ng Jeddah. Ayun ang aming nakatayong pamingwit. Hello mga besh, mga bay, mga Uragon. Welcome to my channel, Bicol Express the Uragon. And please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga videong ina-upload. Bicol Express the Uragon. Maraming salamat. Thank you. Bye-bye. Good morning, Saudi Arabia. Dito tayo sa dagat, umaga na. Yan, manguhuli tayo ng alimasag. Ayan, no, grabe yung mga nag-i-excursion dito, oh. Tinatapon yung mga kanin nila dito sa dagat, oh. Mayroon ditong alimasag. Saan yun? Uy, labas. Hala. Yun na. Ay. Yun, nahuli. A few moments later. May alimasag. Ayan, o. Tuli ka. Yun. Dali. Mayroon pa dito isa. May isa pa din eh. Ayun. Yan, dalawa na siya. Yan. Tumaka siya. Huli ka, Balbon! Nahuli si Balbon. Oh. Squid. Oo. Ayun. Meron pa ulit alimasag. Sana. A few moments later. Ayun. Mga beshi, mga bay, mga Uragon na yun, oh. Luluto ako ng ihaw ng hotdog. Almusal sa tabing dagat, inihaw na hotdog. Mahangin eh. Lakas ng hangin. Tayo sa kaladlang. Walang uling. A few moments later. Yan. Daming basura. Murot muna ako ng basura. Kasi mga dito. Iniiwan lang yung basura nila. Mga anak. Ganda sana kung walang mga basura dito. Malinis.
po yung nahuli namin. Medyo konti lang kasi mababaw ang dagat. Nilambat na lang namin. Yung iba, pusit. Ayan po, ito may nahuli kaming banak. Bitbit, ito may pusit. Oh, ayan po, pusit, may alimasag. Ayan lang po ang aming nakayanan sa aming overnight. Pusit, isda, so, sa alimasag. Ayan lang po. Oh, ayan ang aking partner. Oh, yan. So, uwi na po kami. Babay na muna. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aming video. So, hanggang dito na lang mga beshi. Please subscribe to my channel and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga video na ina-upload. Maraming salamat. Bye-bye. Bye-bye. See you next Friday. Init na. Iyo. Mag-overday sila. Tayo overnight. Sila overday. Uwi na po kami. At mainit na. Sakit na sa balat. Buti na mahangin no. Ayan ang Jeddah South Thermal Power Plant. Desierto. Ayun ang dagat sa kabila.